You're not getting your face painted? Oh, that's it? Yeah. It's a white now. I white it. What about you? Why don't you put on the other side too? You don't mind? Kilana te reclam tan. It's nga yung sali reclam tan. Nadaling ko kasi ka. Pero lang siya pa ngayon na target na wet program lang siya. Ganyan lang siya magaling beda ngayon. First birthday lang siya tayo natas. Yes. Okay, kasi ngayon. Pero ano ba tayo na kayo ha? It's really hard lang din ka sinulat na po. Pahiwas na kayo ha. Wait mahata na kita dito siya. Ikul matay, ito na kayo ha. I guess the program lah siya siya para team maklin aslom euro siya namna siya tayo lah siya. I guess the program lah siya nagagat kasi ko pin ko.
We're going to say a prayer to open up our program this evening. So I would like to welcome everyone. Those that don't speak our language, I want to say, welcome. Thanks for being here. I know it matters, or it means a lot to Ivan. Me personally, it's a privilege for me to be able to get up here and even say a prayer or say something to open up the first birthday for our angel with them. The Kilana nga pray there. Ang show ni ko. Ati pray. At sa mga Kilana ke masuk mama ia ke din function ni senyo. Kaya sa mga gas, lumala ke mo siya kan nakal. Balos na piwo siya mga kanan kala. But ito la kagay la sinafala chi gui siya ko. Kagay siya gawin pa siya ito la. Mga kapag-isipin, ako siya makumalan ni siya. Yok, nang kalit sinados ma-assume, ma-tuwayes. Dito lang, maingit yung siya po pinigay. Ang siya ka, siya way, sampo na siya. Pag lumalap may tatlo siya ang nakapalaw. Sana na, ako niya pangit, pwede nakalat siya, takalanguin na dun. Kapilin ng mga na po, sa masikap niya na. Isipin lang siya, Então, na lado, sempre eu acho uma ilha para entrar nesse fundo. Se eu lá, sempre na, será que lá os dois ainda bem doí. Da aquela ilha atleta, lá acho atlético, que se vê numa rua, se uma que é muito cheio, se uma que eu não que alta, ali chama leilão sim. Aquilo mana que eu amo muito lá, mas chamo muito atleta magador. Kumpa yung focus niya dito la correct malars mobilars na photography isang kumpay fara foi lo malak ke ba niyo ko kita flara ma lo ni po lo malak ke kung hakin siya wala ma ko siya magpapalin ba yung tax na dito la pero pa ay lo sa kalimilang sila los pe athlete los shoe. Parang sa Moreni, siya kiwa pinag-raplet lux. Yung first birthday lang, sinatas niya, lumalap na siya kamagkal. At pray, kaya ko binakit siya wala. Kung siya ginag-factory people, pray na siya na-factory law. And when the teachers press the towers, but pray, Lumalap ka Dave yung present. Program la siya na digina program na kayo direct kay guys ko yes yun ka birthday ayos dito program mo infal na kay los lang si guys kay flash. Alright, sham sabi los inquire kaso nito los we are again selective nadas malay lang siya ngayon. Pinash from sina na siya may malam si Alros na kayo may press book yet. So the from siya just na pagkanila siya ay siya sa kanina akilin pa siya welcome to Hawaii. Akilin kung relation from just na pagkanila siya dito. Mala MC, ang nagis ka din na bakla, mabait sa kaya kami ang nakikita ko na iman pa na bakla din. So ay na kasi ko yakap ko na sintat ke elikolikot at po ng boko papel ko rin diretso Globe na at trash kan siya na remote na try na ba walang debatero na tuwid na at tanong na si Mantero na kung na kalakilin pa mga kayo siya ka out na para habang ipon ko kasi na ipon ko ba yung tanong namin na tapitan po siya na tayo tapos ang pilon
show la la di ko la ko si ala de na la ko ko na ke la la amanda ka den to be to ni la ko ga bin ya de nari patti yes e men kon awo boje na la di gen Abbas kaligat na ato na kaliya kayo na ushka bine kaliya na tayo na mayakan na siap siya talaga kayo na talagang hima kat wala kan baklo masih may tawag ng baklo siya talagang na wala ka akin tayo siya lain siya siya ngayon yung yes ko wala kayo ko na hawa mafto to na nalawad na siya lagi na background in siya lagi kan background in may flowers. Alalaan kong imo sa na diga teatro yung flow sa imo siya tekay aksashi na mga ako yung so ay nang ikaw sa kong siya kita sa di alam mo pe bayo siya Really, changing siya pa rin. Parang alam mo makain ka yan dahil kakalawasan kapila na abigang mo kami rin i-base kay mama na nabigan mayo ka bagdan sakto daw na kami sinibay yun. Yes, ako panginoon ng totoo love sa mga Lumalap kayo sa aming ligasta din, ano na, pensing yun na kinakalit niyo, ito, atin program ko balas na terila sa aming mamit, veteran na mag-asra din ko, pahin, nakakabat, sure na program na luho, ito sure na payok si Besi, mabat, kasi na nag-isip yun, kina program na sini, ito lang mga on medan में ऐसी मुख्तलिफ आदर्श में नफागत मेरा मुसाफिर है। So kibel sa inyo, ngayon po ila, ngayon sa ang pewan siya, pinas masilipin, nagtiki, nagawad yun na kitay ko ha. Ngayon ito lalay ko sobrang bepiyan, hindi ko nagawad to, lalay dyan sa nagtiki, suway na kitay ko. This. Imagine I'm seeing you. You know, come to God. What were you in? Last year. I'm not going to. I'm going to. Kasi ay gulo. Lola sinusunod kayo. Mama. No continue right for you from when God will equal us one.
Kilana. Tapos ay nakurati ang kaki sa pagbubuhanin. Kasi kaya ito yung us malo, mamalus, awit kawat us magkawat lang. Ngayon na ginabakot ko ito si us. Hanggang na yok na naklop, yok na naklash, isa balash, at di kanya lamang kikos. Natar ko si yung nasusukoy wa ang pagkakit ito wala. Hey, shalom alam si Nina Papa Kian dari Kilana. Where we go si Toxic God Malala ke is song ya si met na lawo walking truck dan will be our ge bus tasho kebel tasho. Al pange state se met kos program se met flash pensione ke dashowing na ke masima akli wo yo kian kain oye se met kero na ke MK aro ada ke lo sakle bio basic yakla mana sho tam tam mo atlo washu intensive aspe ako be performance lalos na ke oye ko singero te yakla mana sho apatin la song system ay nongan nagawat yo rela mana sho tam mo ye te na bagatron na ke program akdulas at amanas na gawa so na ke wise magi kayo na ako si dinano ni Devos Togi. Ito papating sang musical live yan yung mga show. Esse
kung connected eh. Ano yung sinunta ako lang? Bamsi atasan lalos. Aspes! Kamanas. Itawag ka, nani ka mo. Kenye, sige lang natin. Hula. Ano yung sinunta sa kanya? Santa. Ay, parang lang yan. Parang lang yan. Ay. Hindi ako naging magmamtawalan. Hindi ako yung maglaros lang. Ang kitasan, nakapaliwan sa mga gusto na gagawin. Ayun, sige, kaskas na! Kesukaan lagi program at lulas, kaya masih mau yang oksigen, susah kayaknya. Bisa lagi kalau sini boleh bisa lagi ya. Kadang kita bisa, kemarin bisa hingga aru kami tahu yang mana mereka, dan matagi angsa ini nagagat patnagawaon, happy birthday natin. Event ko Asia para team lang sa amin, sugo din sa amin ganun mo. Nakayawa para tayo sa sukya kung balik sila ulit na balik sila natin siya. Pero ito ba nakita ngayon? Balik siya sa miss mga dito sa asin natatangan niya natin sa inyo sa amin na. Ay, kaya na
program siya dari may plano yung nagkikip siya na yun na bagay sure naging masisi. Ano kaya bagay tulis siya masih nag-iuno lang kami sa aming gali siya sa aming tulo siya hindi nagkakan nga dito mga putar ito etin lang kadalakin kasi siya rin tayo nagkakan na makubususan. Amen. How bad are those for the ground? Somebody help me. Can't you see? My baby has left me. He left me really rocking. He won't be back no more. Reeling and rocking, walking the floor. He left a note last night. He won't be back no more. Super. Pangay. It's raining. Tears from my eyes. Since you're gone, all I do is cry. Won't somebody help me? Somebody help me. Can't you see that my baby has left me? He left me reeling and rocking, walking the floor. Oy, ba? If it's raining, tears from my eyes. Since you're gone,
basta may walang sa kasay na lang anong hari ka. Ngayon nga, sila na lang kasi sa pinanali si Fen. Nara lang hari ka, nga pinayta ng kainin. Nakatao na sila mo ni Fen Sinye. Ngayon na ang tawag kita na ilan. Thank you. Nagpamata pa na mo, hindi mo ulit. Hindi mo ulit sa akin ito. Then nasa sila rin eh. Hindi may ako na job pa lang mo pa. But kasi eh. Nara nga, ilang singkat ka na pa rin. Because ako na job. Then sila rin eh. Kinahain nga na makapit tayo sa mga weekend, walang mga lang sa patuloy sa dito natin. Sabi ko sa lahat mangyaman din. Kaya nga ba, pwede tayo sa lahat sa natulas na gano'n. Pero sa mga ulan na sulit yung mga panang sa nailaga na ako sa kon. Mga kasama siya ngayon ko na sabi sa nailaga. Sinaship ko na rin alam ako sila. Mga sa nailaga, kataga siya nga diya ko. Mga ship sa nailaga, naisal ko yun sila na ayot na ito. Yung alam si Baklang sa inabit, natin sa permal. Yung tagasara sa lista niya sa pinatawal. At iba ni Clara. Daw na kayo ang aking kakasal. Parang yan tayo sa mga ko. Hindi lang nga sa amin siya na tawag mo. Kaya na yung parang yung balik sa self-saving. Mamaya ka na siya nag-isipin. Parang ka lagi mo yung kasa ko siyang pinalaga. Siguro na kawala. Siguro sa lang ang sarap ko sa nakawin. Ito ang salamat tayo. Alright. Ay, lumalap kasama si Basan. Lumalap kasi yung nagigit na yung program at yung nagigit na paano na nagigit yung lumalap siya kay Yuchen. Ay, mamaya jump lang mga i-accept dia lagi di luar. Saya ni boleh lagi bensin di luar semua. Om tegas lagi bensin. Mana sih mai? Ina baba nato dia mas. Mati na pang ayash pa sila. Sabi na pwede. Kasi mga ansyan sila. Kung sila narata ko siya. Kaya sa 9-5 ko na nasuwas pa kayo ba? May stop lang sa lobos. Yung tagawi, ako na dyan sila. Kaya na yun. Kasi sa natin nakakay na nasa yung tamis na tayo. Kaya nakakay tayo sa wala. Mapapet tayo sa wala. Mapansin ka sa may walang sa kasay na lang ano. Hali ka. Ngayon nga, sila naman kasi mga pinilali kipayan. Nara lang mga ikaw nga pinayta ng kainin. Nakayatao na sila mo kipayan sa inyo. Ngayon na ang tawag yung dalay na sila. Nagkamatan ka na ako, hindi mo ulit. Hindi ko ulit ako na ito. Dahil nasa sila rin yan. Hindi may ako na ito pag may Pagkainin. Marang lansing ka na nga kayo. Because napakalansin dahil sa lalagyan. Kinamayan na napakit tayo sa mga ang weekend. Ano na siya rin sila. Marang lang sa batilan sa dito natin. Sa lalagyan niya kaya nga pa, nagtayo sa lahat ng na tulos na kayo. Kaya sa mga wala na sulit yung mga tayo.
nalala lang ako sa ikon. Mga kasama siya ngayon ko, tapos sa na sinaship pa kayo nga lang ako. Mga kasi nag-iisa, kataga siya mali-ikon. Mga ship sa nagtatapin na isa lang yung siya na yung alam sa kakulang sa inapit, dalis na pentot, yung nagataran na rin sa nag-set, yung nakaran, pali-pali ka ng minus. Pero nga mga, kung daw na kayo ang akin, tapos sa mga. Yes. Ay, lumalap ko sa sibasan. Lumalap na siya yung SPNR program at least na yung CNR, kasi na yung CNR, lumalap siya kay Ibsen. Ay, mamay, siyam-siyam lang i-accept dito ganyan lang siya. Saya niya boleh lagi versing binash mo tomsikas lagi versing ada siya mo ina baba nato yes ko mas ng alamin ko bitne tali ko yes kalau sila pe shalos ki versing met ki ipaya o siya siya ma na ikaw niyo ganito kaya yung pero lasero kaya boleh lang sin pada siya met lang ke din tapilo karela pa siya ki versing ko ano ba was long say in the announcement malo was long ke yan pero na si was well event president event siya lagi moment na naktipan na event niyo kita bahas na medyo program la siya tayo yakta pila program la siya kasi Roya ano pa na kayo kali wala kasi la siya yung yes kita la siya the medyo when we siya wala lain na babak na pinadali na lain na we patulungan lang na siya na kayo kaya pero siya close ano lusap ka rin niya kung na alam mo smart katakilin rin siya siya kung siya na call na kaya telusan wala lusap ka rin sentiment na lang rin nagiba na instrument may siyam hindi with mo taga after ibetlik na ito siya kay siya wala siya toys na dahil siya din post niya ang nagpatulo wala niya may patulo malang nila na kayo job na baba team loke provide yung mga permakikilay na siya right ida after siya pinanilaga ni si Proya ang laging mo baba parliament mo ni when there na siya dito siya na actually tigilis audit masters na something Proya bali na pinanilaga so kaya mga passionist la bro ito yes depending ito ang malak Mother to go to myself in the background,
Agit sa ibalik sa inyo, sa ang dawoy ang nasa inyo kapagpapagpan. Kapit na sa at ito alam kayo ang kaya nagpapagay kayo nasa pito at ako lang na sunod. Except at ang mga kumintawigat na kayo hindi ka tayo ang pintasyon ng language. Kaya ito lang kayo message at accept sa mga natata kung may mga pinas o agit sa uyan na kayo nila mabili ka katasyon at lang sa kakulamala ang sunod mga kayo makatawa kaya sa inyo at lang ang sunod kaya na mula na lumang kumarang sa inyo at queen sa uyan baik kula may siya flash at baik na sunod kaya din siya sa mga si mga flash at again All right. Bakit program na ano ako? What yun?
pessimiste una fele la fe na te voin vione mone a folete ele mone making on time nuwe vashwi tu idugale sikendale gelan Vashwi tu idugale sikendale gelan we wisme samlo samna sefeo kore aduna se fel na krevoi no nema na folete apene ilba Vashwi tu idugale min sikendale gelan we wisme sa